Love, kanina pa tayo paikot-ikot dito sa mall. Hindi ka pa rin makapili ng kakainan. Sabi ko naman sa'yo tulungan mo akong mag-decide. Ano bang trip mong cuisine ngayon? Pinoy, Japanese, Korean? I guess, Chinese? Chinese na naman. Kaka-Chinese lang natin nung nakaraan na. Oo, akala ko ba sabi mo kahit anong gusto ko? Oo nga, pero sana naman yung pareho tayong mag-i-enjoy. Mapupurga na tayo niyan. Ano bang meron doon at ganyan kakahok? Alam mo naman, matagal ko nang gustong tumira sa China, di ba? O kahit sa Hong Kong man lang. Alam ko, pero hindi ko pa rin talaga alam kung bakit. Nung bata pa ako, dinala ako ni Papa sa China. Isa yun sa bihirang bakasyon namin. Naalala ko, tuwang-tuwa siya habang tinuturuan akong gumamit ng chopsticks. Parang ibang tao siya ron. Mas masaya, mas buhay, mas masigla. Kaya siguro gusto kong bumalik. Para bang kapag nandun ako, nandyan din siya. Kaya pala. Hindi lang pala pagkain ang hinahanap mo. Memories pala. Both. Kasi minsan, yung lasa ng pagkain, parang time machine. Isang subo mo lang, balik lahat ng alaala. Kung ganun, pag naging mag-asawa na tayo, araw-araw Chinese food. Oo naman. Breakfast, lunch, dinner, kompleto. Diyos ko, mapapanaginipan ko na yung dumpling mo sa sobrang dalas. Di masaya. Pero love, seryoso, gusto mo talaga tumira sa China? Oo. Kapag may opportunity, kahit bukas, go agad ako. Igagrab mo? Kahit iwan mo ko rito? Hindi ko sinasabi yun. Igagrab natin. Ayaw mo bang sumama? Gusto naman. Pero hindi ganun kadali, love. Hindi laging pareho ang timing natin. Baka sa'yo, bukas na yung pinto. Pero sa akin, sarado pa. Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Kaya nga ako ang queen of manifestation, remember? Oo na. Sige, kapag may opening sa engineering at tourism, kunin natin. Sabi mo yun, Walang atrasan. Promise. Pero love, kung sakali man, gusto ko lang maalala mo, kahit saan ka mapunta, may bahay ka pa rin dito. Sa akin. Pero wag ka mag-alala. Dadalhin kita kahit saan ako mapunta. Iba talaga sa ibang bansa. Mas maayos, mas madali huminga, mas may pag-asa. Dito kasi sa Pilipinas, parang kailangan mo munang ubusin ang sipag bago mo malasahan ng tagumpay. Kayang-kaya rin namang umasenso rito. Sana naging nepo baby na lang ako, no? Pero kung sakali, kahit saan mapunta ang dumpling queen mo, ikaw pa rin ang gusto kong kahati sa siomai. Sige na nga. Tara na. Bago ka pa magbago ng isip. Let's go. Pero next time, ako ulit pipili, ha? Oo na. Basta hindi Chinese. We'll see. Dear love, ako si Agnes. Boyfriend ko si Carl. Pareho kaming virtual assistant. Sapat naman ang kinikita namin para mabuhay, pang-araw-araw, pero hindi para umasenso. Nakapagtapos ako ng tourism at si Carl naman ay engineer. Pero dahil pareho naming gustong makapag-ipon agad, pinili muna naming maging VA kaysa sundan ang mga kursong pinag-aralan namin. Magkahawig kasi kami ng kwento. Parehong praktikal, parehong nangangarap ng mas maayos na buhay. Kaya siguro kami nagkaintindihan. Pero habang tumatagal, napapaisip ako. Parang gusto ko na ulit subukan yung bagay na talagang gusto ko. Yung trabaho na may kinalaman sa pangarap kong makalibot at makakilala ng mga bagong tao. Matagal ko na ring pangarap na manirahan sa ibang bansa. Mahal ko ang Pilipinas, oo. Pero hindi ko maiwasang isipin na baka may mas magandang pagkakataon para sa akin sa labas nito.
At higit sa lahat, gusto kong tuparin yung pangarap ni Papa. Naalala ko pa, bata pa lang ako nung dinala niya ako sa China. Isa yun sa mga bihirang bakasyon namin. Tanda ko pa nga ang sabi niya "Anak, palang araw, dito tayo titira." Hindi na nangyari yun. Pero mula nun, tumatak na sa isip ko. Ako na lang ang magpapatuloy. Tutuparin ko para sa kanya. Kaya hindi ako tumigil. Araw-araw ako nag-a-apply ng trabaho abroad. Ako at si Carl. Sabay. Ilang simbahan na rin ang napuntahan ko. Ilang simbang gabi ang kinumpleto ko. Ang paulit-ulit kong dasal, Lord, sana ito na yung simula. Hanggang tumating ang araw na pinakahihintay ko. Nakatanggap ako ng job offer sa Hong Kong. Love! Love! May nag-email sa akin! Ha? Sino? Ano raw sabi? Love, receptionist position sa Disneyland. Sa mismong Hong Kong Disneyland. Wow! Love! Grabe! Congrats! Pangarap mo talaga dyan, di ba? Oo, love. Matutupad na rin yung matagal kong pinapangarap. Hindi ko akalain na totoo pala yung sinasabi nila. Kapag ipinagdasal mo ng buong puso, ibibigay din ni Lord. Masaya ako para sa'yo, love. Promise. Ito na yung pagkakataon ko. Oo nga, love. Ito na nga. Oo. Bakit parang hindi ka masaya para sa akin? Masaya naman ako, love. Sobra pa nga eh. Pero, ibig sabihin nito, baka magkalayo na tayo. Love, wag ka munang mag-isip ng ganyan. Pwede naman nating magawa ng paraan to. Aasikasuhin ko muna lahat ng requirements. Tapos, maghahanap tayo ng trabaho para sa'yo ron. Trabaho? Sa Hong Kong? Love, hindi naman ganun kadali. Eh di subukan natin. Malay mo, may opening din sa engineering. Hindi naman kailangan lahat ng sagot ngayon, di ba? Ang mahalaga, pareho tayong may direksyon. Oh, sige. Tingnan natin. Kung sakaling mauna man ako ng ilang buwan, ayos lang yun. Dahil alam kong susunod ka. Di ba, love? Oo. Ganun na nga. Congratulations ulit, love. Proud na proud ako sa'yo. Salamat, love. Kailangan natin mag-celebrate. O-order ako ng Chinese food. Siyempre, para naman may practice ka na bago ka lumipad. Hong Kong, here we go! Hindi pa rin ako makapaniwala. Ang tagal kong hinintay ito. At ngayon, mangyayari na talaga. Minsan, habang nakahiga ako sa kama, iniisip ko kung ano na kaya ang magiging buhay ko sa ibang bansa. Ang mga bagong lugar na makikita ko, ang mga taong makikilala ko, at ang panibagong simula na matagal ko nang inaasam. Pero sa bawat excitement, may kasamang kaba. Kasi kahit alam kong masaya ako, ramdam ko ang pag-alinlangan ni Carl. Tahimik lang siya tuwing napag-uusapan ang pag-alis ko. Pero kita ko sa mga ngiti niya ang bigat. Parang may itinatago. Ayoko naman siyang iwan. Kaya pilit kong isinasama siya sa mga pangarap ko. Tinulungan ko siyang maghanap ng trabaho sa Hong Kong. Pinadalhan ko pa nga ng mga link. At tuwing may nakikita akong pwede sa kanya, agad kong sinasabi na, "Love, try mo dito oh." Pero palagi lang niyang sagot, "Ako na, love. Ako na bahala." Nag-a-apply na rin ako. At naniwala naman ako. Kaya nag-focus na lang ako sa mga dapat kong asikasuhin. Mga papeles, visa, medical, lahat ng requirements. Konting panahon na lang at lilipad na ako. Pero habang papalapit ang araw ng pag-alis, hindi ko malaman kung alin ang mas nangingibabaw. Ang tuwa ko na matutupad na ang pangarap ko o ang takot na baka sa bawat hakbang ko paakyat, may parte sa akin na unti-unting naiiwan. Love, itong stuff toy na binigay ko sa'yo, dadalhin mo ba? Pag-iisipan ko, love. Pero halos lahat ng bigay mo nasa maleta ko ni.
Isa pa, may 1 buwan pa naman ako bago umalis. Oo nga eh. Sobrang advance mo nga mag-impake. Halatang gustong gusto mo nang umalis dito. Uy, hindi ah. Siyempre, kailangan ko lang siguraduhin na wala akong makalimutan. Oo nga. Love, by the way, ano na nga palang nangyari sa mga in-applyan mo? May tumanggap na sa akin. Ha? Meron na? Bakit hindi mo sinabi? Surprise ba to? Hindi naman. Bala ko talagang sabihin sa'yo. Anong trabaho, love? Janitor. Sa isang fast food. Oh, good start yun, love. Yung iba nga ganun din nagsisimula, di ba? Don't worry, pagdating natin sa Hong Kong, makakahanap din tayo ng mas magandang opportunity para sa'yo. Kailan ka mag-aasikaso? Hindi ko tinanggap. Okay lang yan, love. Maghahanap na lang tayo ng iba. Hindi ko na rin balak maghanap, Agnes. Ha? Anong ibig mong sabihin? Agnes, ayokong magtrabaho sa ibang bansa. Ayokong umalis dito. Love, ano ba yung sinasabi mo? Paano na yung mga plano natin? Yung mga pangarap natin? Pangarap mo, Agnes. Hindi ko pangarap yun. Gusto kong maging engineer dito. Sa bansa natin. Pero pwede mo namang ituloy yun sa Hong Kong, love. Doon mas marami kang... Huwag na, please. Alam mo, sa totoo lang, hindi mo pa ako tinatanong kung ano ba talagang gusto ko sa buhay. Lagi na lang ako sumusunod. Lagi na lang akong nakadikit sa mga pangarap mo. At kung susunod ako sa'yo ngayon, baka isang araw, pagsisihan ko rin. Carl, paano na tayo? Alam mo namang hindi ako pabor sa LDR. Kung ganun, maigi pa sigurong itigil na natin to. Nakikipaghiwalay ka ba sa akin? Sana naman maintindihan mo, Agnes. Individual pa rin tayo kahit nasa relasyon tayo. Ayokong pigilan kang tuparin ang pangarap mo, pero ayoko ring ipilit sa sarili ko ang mundong hindi ko gusto. Mas mabuti nang maghiwalay tayo ngayon kaysa magsama tayo pero hindi naman tayo masaya. Carl! Good luck sa lahat, love. Sana makuha mo lahat ng gusto mo. Masakit. Masakit isipin na kahit gaano namin kamalang isa't isa, hindi kami pareho ng daang gustong tahakin. Pero hindi ko hininto ang pangarap ko. Pinagpatuloy ko ang laban. Ang bagong kabanata ng buhay ko sa Hong Kong. Sa buhay, paminsan-minsan kailangan mong pumili. At minsan, yung pipiliin mo, siya ring magpapaiyak sa'yo. Umalis ako ng bansa nang may mabigat sa puso. Saksi ang airport sa mga luhang ibinuhos ko. Sa mga yakap na sana humaba pa. At sa mga paalam na hindi ko alam kung kailan mauulit. At kahit masakit, tinanggap ko na may mga taong hindi talaga makakasabay sa paglalakbay mo. Kahit pa sila ang gusto mong makasama sa dulo. Hindi na ako nakabalita kay Carl. Siguro, masaya na rin siya sa mga desisyong pinili niya. Pero aaminin ko, hindi ko naman talaga siya tinigilang mahalin. Kahit sa malayo, kahit tahimik, kahit wala na. Pwede naman yun, di ba? Lumipas ang ilang taon. Unti-unti, gumanda rin ang takbo ng buhay ko. Na-promote ako, naging manager. Masaya ako sa sarili kong paraan. Pero hanggang ngayon, single pa rin. Hindi dahil walang nagmahal, kundi siguro dahil wala nang sumapat. Wala nang lumapit sa kung sino si Carl. Kasi minsan, may mga taong hindi mo kailangang makasama habang buhay para manatiling parte kung sino ka. Ay, sarap talaga kapag day off.
Makakapagliwaliw din sa wakas. Agnes? Agnes, ikaw ba yan? Carl? Carl! Agnes! Ikaw nga! Grabe! Hindi ako makapaniwala. Oh, kumusta ka na? Eto, residente na ako dito sa Hong Kong. Sa Disneyland ka pa rin nagtatrabaho? Oo, pero manager na ako ngayon. Wow! Big time ka na! Pa-shopping-shopping ka na lang ah. Tapos, parang mas bumata ka pa. Grabe. Mukhang di na kita ma-reach. Ikaw naman, puro bola. Ikaw naman, bakit ka napadpad dito? Dito ka na rin ba nagtatrabaho? Daddy! Gusto ko pong pumasok sa cat cafe. Ang daming cats, oh! Sandali lang anak. Sino po siya, Daddy? Ah, si Tita Agnes yan. Kaibigan ni Daddy. Anak mo? Oo. Siya ang nag-iisa kong anak. Si Miguel. Hello po, Tita Agnes. Hi, Miguel. Naku, kamukhang-kamukha mo ang daddy mo ah. Sabi nga po nila, nagbakasyon lang kami ni Mami at Daddy. Birthday ko po kasi bukas. Pupunta po kami sa Disneyland. Wow! Advance happy birthday, Miguel. Thank you po. Daddy, tara na po. Tawag ka na ni Mami. Oo anak, sandali lang. Ipapakilala ko lang si Tita Agnes mo kay Mami. Carl, it's okay. It's really nice seeing you again. Mauna na ako ha. Medyo nagmamadali rin kasi ako eh. Sige. Sige Agnes, balitaan kita bukas. Baka magkita tayo sa Disneyland. Sige. Ingat kayo ha. Bye. Bye Agnes. Ingat ka palagi. Somewhere down the road, a road's not gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road. Dear love, para akong sinaksak sa dibdib. Literal. Sa sakit na naramdaman ko nang makita ko si Carl. Akala ko, ang distansya namin ang makakapagpawala ng nararamdaman ko para sa kanya. Pero hindi. Nanumbalik ang lahat ng pagmamahal ko para sa kanya nang muli kong makita ang mukha niya. At nang makita kong may anak na siya, dun ko lang naramdaman ang tunay na sakit. Pamilyado na siya. Hindi na ako bahagi ng mundong kinagalawan niya. Bakit pa kami pinagtagpo kung sakit lang din ang maidudulot? Siguro para ipaalala sa akin na masaya na siya. At dapat ganun din ako. Pareho naming tinahak ang daan na pinili namin. At pareho naming natagpuan ang kapayapaan sa dulo. Siguro nga, may mga taong dadaan lang sa buhay mo, hindi para manatili, kundi para turuan kang magmahal ng totoo at bumitaw ng buong puso. That